Hindi, Siopaw. Filipino siopaw. Pangaldaw ay. Naabot na kapit pangaldaw dito yan kabagyan. tabaglut na yan. Paano? Bakit ikaw sayong sayo? Bakit ikaw Makaldaw tayo kabagyan. ibibitaw sayong sayo? Bakit ikaw ako'y ginaginaw? Halika dito, dito ka lang. Wala nag-order kayo di ba? Tinamadalaan. Mananatiling uhaw, uhaw, hindi na mapakali. Puso'y nagmamadaling lambingin at sayuin ka. O aking giliw ako, Kabal na ito ang music na maginamawaga. kahit pa matalisod, mapagod at lumigay ang tuhod, di ako dito. Ikaw aking dulo, mawala man ang anino ko, nandito Laklakan. o ilaw ko. Bakit tuhaw sayong sayaw? Bakit ikaw ibibitaw sayong sayaw? Laging ikaw ako'y giniginaw. Halika dito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi ko mabeloy na lang ah. Ganda belo? Wala yung John, hindi ka sa project. Naliligaw, naliligaw, umiiyaw, nalulunod sa kadatalutod ang pagkatao mo. Nakakatulala ang tula, bawat bigas ng labi mo, nakuhang sumisigaw. Bakit tuhaw sayong sayaw? Bakit ikaw ibibitaw sayong sayo? Laging ikaw ako'y giniginaw. Halika dito, dito ka lang sa tabi ko. Nanatiling uhaw, uhaw, uhaw. Kapay na. Marami ng sort talaga. Ano ba mo?
Kaya din bangat na may ito. Ang ito dati may ito. Sa dali. Tig-auto na pala eh. Mundo ng mananabik ng kabalanin sa aking bawat paghingan ng titigla. Ito anong college na natin, no? Nanay kay video. Kaganayan mo din as to yun. Playback mo lang sa naging kakas ko yung video na. Kita napan London. Paawit kami kapag yan. Napsog dati karahay. Ay, karahay. Masa camping kayo pa ito nung ko? Nakakonsentrate yung driver mo na eh. Kapag kami camping July. Sakay siguro? Holiday ano yan? Subli ka na dyan, Toronto. For me? Hindi kita Ay, nagdagan sa Toronto. lahat. Pinagkatanday ko. Convert naman niya, commercial. Oh, Victoria. Kumkuman, naglawat yung kumkuman dito yun eh.